Magandang araw. Ang tatalakayin ko ngayon ay functions o mas maiging tawagin siyang user-defined functions. At parte pa rin ito ng basics ng PHP programming language. At yung function na tinatawag ay isang set of code din na pwedeng paulit-ulit na gamitin sa isang program. Pero ang function hindi mag-run mag-isa, so palaging dapat tawagin siya. At wait lang. I-comment ko muna tong last code ko, which is about sa loops. Tapos gagawa ko ng bagong comment, functions. At halimbawa siguro yung strlen nung nakaraan sa unang video ata. Kunwari, gagawa ko ng variable na my word is equals to magandang araw sa'yo. Kunwari yan. Tapos, mag-echo ako ng strlen na function. Tapos, ang ilalagay ko itong variable na to. Refresh ko to at 20. At ang ginagawa kasi ng function na to ay magbilang kung ilan yung character na to. Kasama yung space. Ito yan. Space selected. 20 yung characters na yan. Which is tama naman. Ito yung example ng built-in function sa PHP. So, kung halimbawa gagawa ko ng user-defined function o function na gawa ko na base sa sarili kong kailangan, kung ano man yung gusto kong ipagawa. Halimbawa, comment ko yan. Magde-define ako ng function, ganyan yung syntax sa pag-define function, my underscore greetings. At ganyan yung syntax sa pag-define ng function. Tapos, parenthesis, tapos curly brace. At sa loob pala ng parenthesis, pwedeng may parameter, pwede ring wala. Katulad nito. Kunwari, ang gagawin lang ng function ko is mag-e-echo lang ng magandang araw. Tapos, save at refresh ko at walang nangyari. Kasi nga, nag-define lang ako ng function. So, pero hindi ko pa siya tinawag. At kung gagamitin ko siya, ganito ko siya tatawagin. So, my underscore greetings. Oops. Tapos, yan. Yan. So, nung tinawag ko siya, saka lang siya nag-execute. Yan yung function. At, pwede rin pala ako maglagay ng parameters or argument na ipapasa ko sa function. Halimbawa, without param or args. With yun nga, pwede rin yung merong parameters kunwari dito name, sa loob ng parenthesis dapat yung parameters or argument. Tapos, instead na single sign, single quote, gusto ko double quote kasi nga medyo tamad din ako mag-concatenate sa PHP. So, gusto ko, pag double quote kasi automatic niyang itatranslate sa string ito. Dito, lalagyan ko siya ng Ramel. Save at refresh at yan. Ganyan mag-add ng parameter or arguments sa functions. At dyan sa example ko, isa lang yung argument, pero pwede yan marami. At papalitan ko lang yung, kunwari itong name, gawin kong first. Kasi, tapos last.
name. Kunwari, dalawa yung gusto kong argument. With more than one parameter. Single param. So, ganito naman kung dalawa yung parameter. At pagka dalawa yung gusto kong parameter, dapat separated sila ng comma. Okay, kunwari yan, tapos ito naman. Tapos yung pagtawag ko, syempre dapat specify ko rin yung second parameter, Fernando. Ganyan. Save. Ayan. At kung ano man yung first input dito, siya rin to. Tapos, kung ano man yung second dito sa function, siya rin dapat to. Yung second input tuwing ginagamit siya. And so on, kung 3, 4, or 5. At minsan din pala, merong tinatawag na strict yung arguments. Kasi dito sa example ko, kahit ano tatanggapin niya, kahit integer pa yan, wala siyang pake. So, try kong lagyan ng number dito. Gawin ko siyang 1. Tapos gawin ko itong 2. Save ko yan at i-refresh. At yan. So, tinanggap pa rin niya kahit na integer yung pinasa ko o string. In case, merong case na gusto kong lagyan ng strict na rule. At strict na gusto ko. String lang yung gusto niyang tanggapin. Sa pinakaunahang bahagi ng using strict rule. Sa pinakaunahang bahagi ng PHP file, dapat i-declare ko yung rule. Kunwari, ito yung pinakataas na bahagi ng PHP ko. Kasi ang haba na, kung i-scroll up ko pa siya. Declare parenthesis, tapos sa loob niya yung strict underscore types is equals to 1. Note lang na pag 1, ibig sabihin strict. Pag 0, ibig sabihin hindi strict. Tapos, dito naman sa function ko, kailangan sabihin ko kung ano yung gusto kong tanggapin. So, kunwari, string dapat siya. Tapos, yung second parameter ko, string din. Ayan, save. At, try ko gumamit ng integer sa input. Kunwari, 1, tsaka 2. Refresh at yan. Nag-fatal error siya kasi dapat string, kasi inimpose ko na strict yung rule. So, dapat strictly string lang dapat yung ipasa ko dito. Balitan ko siya. Oops. Save at refresh at yun. Hindi niya na-clear yung warning. Anyway, pag refresh ko siya, hindi niya lang na-clear yung warning, pero lumabas naman itong greetings na to. Fresh. Okay, so hindi ko alam kung paano i-suppress yung warning na to. Strict type. Pero anyway, nandito yung sa function. Pagka 1, fresh. Teka lang, parang hindi gumagana yung aking strict type.
which is dahil wala atang S. Okay. So, kulang pala at ako ng must have a very first statement. Wait lang, parang may mali sa aking declaration. Declare strict underscore types equals 1. Ano ang problema niya? Strict types must be the very first in the script. Malamang meron akong, okay. So, meron akong mga hindi naka-comment na PHP codes dito. Yan, katulad yan. So, ang sabi lang niya dapat siya yung pinakaunahan. So, ngayon, save ko yan. Must be the very first statement in the script. Wala na akong ibang statement bukod sa kanya. Oops, nagsisinungaling pala ako. Scroll down, scroll down, scroll down, scroll down. Save at refresh. Yan. My greetings. Okay. So, yan, nag-error siya kasi strict na string dapat yung tanggapin. Pero, pag ginawa ko siyang string, save at refresh. Yan. So, gumana siya ng maayos. At, dun pala may error. Dapat sa pinakaunahan to lagi. So, since comment naman yan lahat, ito yung pinaka first line ng PHP script ko. At, nga pala, pag sinet ko to ng 0, ibig sabihin, hindi strict by default itong mga functions ko. So, pag nilagay ko tong 1 dito, kahit na inimpose ko na string, ayan, tatanggapin niya. Kasi hindi naman tayo naka-strict. So, ibabalik ko na lang. 0 means not strict. At comment ko na siguro ulit to. At nakalimutan ko pala, bukod pala dun, meron ding sitwasyon na gusto ko mag-set ng default value in case na walang ipasang argument yung user. Gagamitin ko na lang siguro yung example kanina. Saan ka na? Eto. Ito naman yung default value to function. At kunwari, name, lalagyan ko lang siya ng equal na guest. Oops, may liga ako maglagay ng exclamation. At gamitin ko yung function na yan. So, may greeting. Tapos, ipapasa ko Romel. Save, tapos refresh. At sinabi niya, ginamit niya kung ano yung in-input ko. Pero kunwari, gagawin ko siyang blank. Wala akong ilalagay sa loob niya. Ayan, sinabi niya, magandang araw guest, which is, ginamit niya itong default value nitong variable na to. At bago ko pala tapusin, pakita ko lang, pwede rin mag-return dito sa function. At ang ibig ko sabihin return, kasi dito kasi sa mga previous examples ko, puro echo lang yung nasa loob ng function ko. At madalas in real world, puro return statement yung ginagawa kay functions. At kanina pala nabanggit ko na merong using return. Nabanggit ko kanina na yung strlen. Siguro gagawa na lang ako ng sarili kong kamukha ng strlen. So, gagawa ko ng function para lang ma-demonstrate ko yung return. So, my strlen. So, sarili kong version ng strlen.
pinangalanan kong mystrlen, parenthesis, tapos curly braces, enter. So, katulad ng strlen, ang input parameter ko ay word. Tapos, meron lang ilang bagay na kailangan gawin dito. Kunwari, itong gagawa ko ng variable na word as length, array, equal siya sa, gagamit ako ng function na str split. So, maraming functions na built-in kay PHP. At itong str underscore split, gagawin niya lang array itong, i-split niya itong variable na to, kada character as array. Kasi, kaya ko siya ginawang array, kasi gusto kong bilangin kung ilang character meron siya. Kunwari, letter count, initialize ko siya as 0. Tapos, gagamit ako ng loop for each. Right, so dahil array na siya, pwede ko na siyang isama sa for each. Oops, tapusin ko lang to. Word as array as underscore letter. So, yung individual value ng word, ilalagay ko dito sa variable na letter. Tapos, sa loob nito, itong letter underscore count is i-increment ko. So, kung ilan man yung letter niyan, magpa-plus 1 lang yan, magpa-plus 1. Tapos, ito na yung return statement. So, return, ang i-return ko kung ilan yung nabilang niya. Save. Tapos, itry ko na siya. Echo, my str, tapos, ilan ba yung bibilang? Hello sa'yo. Kunwari yan. Save at refresh at 11. So, yan yung example ng paggamit ng return statement sa functions, BR. So, gusto ko lang i-echo yung built-in function ng PHP para i-check strlen. Save at refresh yan. Dahil nalaman ko na kung paano gumamit ng iba-ibang paraan paano gamitin yung functions, dito ko na tatapusin yung video. At maraming salamat.